Hi guys! Here we are on another version of Dalgona Coffee. Of course, kailangan una tayo sa trend. And this version 2.0 is not like any other because nutty, cake flavor na Dalgona Coffee siya. Please check ang original version din namin ng Dalgona Coffee. Simpleng ingredients lang ang gagamitin sa ating mousse. Meron tayong chocolate bar at Nestle cream. But this time, gagamit ako ng sweet chocolate bar para mabalance sa dalgona natin mamaya. I really like strong and sweet combination. Now, magpakulo tayo ng tubig at itetemper lang natin ang ating chocolate. At ilagay ang 50 grams of cream kasama ang chocolate at haluin ito hanggang mag-combine ng ingredients. And then after, i-transfer lang natin ito sa bowl at let it cool for 8 minutes. And then, magwi-whip naman tayo ng cream. And make sure lang na chilled ito. I-whisk ito hanggang sa maging stiff ang texture. And now, it's time na i-mix na natin ang tempered chocolate sa ating whipped cream. Ngayon naman, ay ilagay na natin ito sa isang glass at palamigin muna natin sa freezer. Meanwhile, gawin na natin ang ating trending dalgona. Same procedure lang guys ang paggawa ng dalgona. Pero gusto kong i-adjust ang texture nito at gawing more thick, kaya dadagdagan ko ng konting sugar at kape. Ngayon, ay ilalagay na natin siya sa top ng ating
mousse. Pwede ring layer by layer ang gawin nyo guys. Basta make sure lang na properly set ang inyong mousse. Ngayon ay igagarnish ko ang ating Dalgona Chocolate Mousse ng Milo. No need na gumamit ng cocoa powder. At itop na rin natin ng pistachio nuts. Kahit anong uri ng nuts ay pwede ninyong gamitin guys. Pero para sa akin, ito ang mas bagay. Ooh la la! Excited na ako sa ating level up version. Ang ating Dalgona Chocolate Mousse. Ibang klase talaga. Sosyal na di mahal. Thanks for watching! Don't forget to subscribe and give it a like. Cheers!